Dear Love, ako si Tristan, 25 years old at isang mapagmahal na anak. Ibabahagi ko lang sa inyo ang mga hindi malilimutang Pasko sa buhay ko. Okasyong tumatak at hinahanap-hanap ko. At pagdiriwang na mananatili sa isip at puso ko. Mano po? O anak, mabutit nakarating ka na. Kanina pa ako naghihintay. Pasensya na Namili pa po kasi ako ng mga prutas para kay Papa. Ganun ba? Oo nga, ang mamahal ng mga bilihin dito lalo pat magpapasko. Yung ang binibili kong mga pangsahog, nagsitaasan na rin. Kaya nga po O siya, ikaw na muna ang bahala sa papa mo, ha? Uuwi na muna ako at matutulog. Pakainin mo na rin ang papa mo ngayon dahil nakadalawang kutsara lang yan ang lugaw kanina. O sige po ako na pong bahala kay Papa. Ingat po kayo sa pag-uwi. Sige. Pa, binalan po kita ng prutas at ang paborito niyong burger steak. Gusto niyo po bang kumain? Ayoko pa, nak. Wala akong gana. Naku pa, hindi po pwedeng hindi kayo kumain. Lalo kayong manghihina niyan. Wala talaga akong gana, anak. Okay, sige po. Basta mamaya pa, kakain ka, okay? Hindi pwedeng hindi malamanan ng sikmura mo. Iinom ka pa naman ng gamot. Nakakailang balik na tayo dito sa ospital. Pero hanggang ngayon hindi pa rin kayo gumagaling pa. 2 araw na lang, Pasko na. Ayaw niyo naman siguro magpasko dito sa ospital, di ba? Kaya magpagaling na po kayo. Magpalakas. Natatandaan niyo po ba ng mga bata pa kami? Hindi makumpleto ang Pasko pag wala ang mga kwento ninyo. At saka yung mga samot-sari mga pukulo ninyo. Wow! Ang ganda naman po niyan, Papa! Ang laki tapos ang liwanag! Ano po ba yan, Papa? Parol ang tawag dito, anak. Parang mga bituin sa langit katulad ng mama mo. Ay sus, nambola ka pa. Tigil-tigilan mo nga ako. Totoo naman, mahal. Alam mo, anak, sinasabit ang mga parol sa mga kabahayan kapag malapit na ang Pasko. Kaya napansin mo ba? Ang daming Christmas lights at parol sa bahay ni Ka Diego. Opo, kaya po tuwing nadadaan kami doon parang hinahatak po kami. Parang may powers. Hindi namin maiwasang hindi panoorin at titigan. Ang ganda po kasi. Siyempre naman, anak, ang parol kasi ay parang Star of Bethlehem na siyang gumabay sa 3 hari papunta kay Baby Jesus. Alam mo parang may magic, di ba? Opo. Kaya ang parol na ito ay sumisimbolo sa pag-asa, liwanag at pananampalataya. Hindi kumpleto ang Pasko pag walang pailaw at parol na kagaya nito. Naintindihan mo na ba ako? Opo. Tama na yung kwentuhan yung mag-ama. Nangangalay na ako sa paghawak nitong ibang parulo. Sinesermonan na naman tayo ng mama mo, nak. Gusto mo bang tumulong sa pagsabit nitong parol? Opo, Papa. Oo siya. Tara, kumapit ka sa akin para ikaw ang magsabit nito sa may pakuan. Sige po. Ang mamahal naman ng mga bilog na prutas. Parang ginto na ang presyo. Ganyan talaga, mahal. Alam mo naman, Pasko, magbabagong taon pa. Mabili ang mga prutas dahil pampaswerte raw. Dapat talaga inagahan natin ang pagbili. Imbis na makabili pa ako ng tinapay na punta pa sa prutas. Oh, teka. Ano ginagawa ng mga anak mo? Kuya, tabingi kasi! Ganito ngayon nakita ko. Oh, mga anak, anong ginagawa niyo rito? Papa, pwede pong patulong? Hindi ko po kasi abot eh. Para saan ba yan? At bakit may medyas kang hawak? May palabas po kasi ako napanood. Nagsasabit po sila ng medyas sa mga pinto nila tapos pagising nila, may regalo na sa medyas. Yun ba? O sige, akin na. Ako na magsasabit niyan. Yay! Thank you, Papa! Kayla, iabot mo pa yung ibang medyas kay Papa. Oo, kuya! Maraming medyas, mas maraming regalo! Yay!
Baka naman magkawalaan ang mga medyas niyo niyan, ha? Tapos pagising namin ni Kyla, may laman ng 5 piso at 10 piso ang mga medyas na sinabit namin. Minsan pa nga may chichirya pa kami nakikita sa ilalim ni Santo Niño. Pero alam niyo po ba yung mas inaabangan ko? Yung tuwing dumadalaw si Santa Claus sa bahay. Tristan! Kyla! Guradong matutuwa kayo sa dumanaw sa bahay natin, ay! Mga anak ko, dapat nyo itong makita! Ali kayo rito! Bisita? Ano kaya yun, kuya? Hindi ko alam pero tignan na lang natin. Tara, Kayla! Ho ho ho! Merry Christmas! Wow! Si Santa Claus! Santa, payakap ako! Nagpakabait ba kayong mga bata? Opo, Santa. Hindi po kami nagpasaway. Palagi po kami sumusunod kay na mama at papa. Ganun ba? Dahil mababait kayong mga bata, bibigyan ko kayo ng mga regalong magugustuhan niyo. Ho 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 ho! O ito ang sayo, Kyla. At ito naman ang para sayo, Tristan. Thank you po, Santa. Sayang wala dito si Papa. Hindi niya tuloy makikita to. Ayos lang yun. Pabalitaan ko na lang ang papa nyo na dumaan si Santa Claus, ha? Ho ho ho! Oo, mga bata. Kumpari ko ang papa nyo. Kaya alam niya na pupunta ako rito. Oh, mga anak, aalis na si Santa. Magpaalam na kayo. Babay po, Santa! Balik ka po! Susubukan ko, iha. Ho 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 ho! Santa, pwede po bang payakap? Oo naman. Halika dito. Ito na po ang pinakamasaya kong Pasko. Thank you po, Santa. Oh, paalam mga bata. Hanggang sa muli kong pagbisita. Ho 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 ho! Merry Christmas! Alam mo pa? Alam kong ikaw yun pa. Hindi mo man aminin pero sigurado ako. Sana maulit-ulit yun pa. Yun ang hiling ko ngayong darating na Pasko. Na sana makapag-celebrate tayong pamilya. Yung masaya at parang wala kang sakit na iniinda. Kaya magpagaling ka na pa, ha? Magpapasko na, oh. Ano ba yan? Pinapayak mo naman ako, babe. Dear love, walang Paskong pinalagpas si Papa. Palagi niyang sinisiguro na masaya at memorable ang Paskong nagdaan. Palaging nagtatawanan at nagkwekentuhan. Kaya naman nung nagkasakit si Papa at na-confine, kasabay din nitong tumamblay ang dating maingay na bahay. Sabi ko nga, ayos na sa akin kung wala kaming maihandang putahe. Wala na rin sa akin kung wala akong matanggap na regalo. Ang tanging hiling ko lang ay sumigla ulit si Papa at maging malakas para makapag-celebrate kami na walang iniisip na problema. Hindi kasi ito yung nakasanayan ko. Ang alam ko, palaging malakas si Papa, palaging energetic. Yung hindi mo kakakitaan ng pagod. Kaya isang araw, laking tuwa ako ng dinggin ng Diyos ang kahilingan ko sa araw ng Pasko. Mabuti na lang dahil nakabili pa ako ng manok. Ang dagsa talaga ng mamimili ngayong Pasko. Teka, parang may maingay sa word. Sino Papa ba yun? Huwag kayong mag-alala. Malakas na naman ako. Oh, tingnan mo, nakakatalo na ulit ako. Oh, di ba? Kahit na. Papa? Ano? Paano? Anak! Nakakatayo na po kayo? Oo, anak. Nakakatayo na ang papa mo. Nakakapag-ehersisyo na nga ako eh. Pero paano po yun, Pa? Hindi ba? Alam mo, bigla na lang akong nakaramdam ng kalakasan. Kaya nakakakilos na ako at nakakagalaw. Matotoo po ba to? Oo, Tristan. Totoo nga. Kahit nga ako'y nagulat dahil pagdilat ko nakatayo na yung papa mo na parang walang iniinda.
Parang walang sakit. Nakakamangha, hindi ba? Kaya makakapag-celebrate na tayo ngayong Christmas, kuya. Malakas na si Papa. Namiss kita, Papa. Namiss din kita, anak. Namiss ko kayong lahat. Nakakatuwa naman dahil parang wala na kayong sakit na iniinda. Salamat sa Diyos dahil natupad na yung pinagdarasal ko. Salamat sa Diyos. At dahil dyan, kakain tayo ng marami. Magpapakabusog tayo at mag-e-enjoy. Tulad ng dati. Opo pa, sakto dahil bumili ako ng manok at ice cream. Pasensya na po at ito na lang yung kaya ng budget eh. Ano ka ba, anak? Ayos lang yun. Ang mahalaga, ibinigyan ako ng lakas ng Panginoon para makapagdiwang kasama nyo. At alam nyo ba, pwede na akong lumabas bukas. Nagdesisyon ka na naman. Wala pang sinasabi si Doc na pwede ka nang lumabas. Malay mo naman. Siya. Tama na yan. Kumain na muna tayo dahil lalamig ang kanin. Mukhang masarap pa naman itong manok. Sandali lang. Isusuot ko lang itong Christmas hat. Ayan. Bagay na bagay. Para saan naman yan, Pa? Siyempre para kasama natin si Santa Claus na magdiriwang. Parang dati lang, di ba Tristan? Opo, Papa. Parang nung bata lang kami. Kulang na lang, balbas yun, para kamukha niya ulit si Santa Claus. Ito na yata ang pinakamagandang regalo na hatid ng Pasko. Na makakasama si Santa at si Papa. Oo anak, palagi kayong magpapasalamat sa biyayang natatamasa natin. Lalo na ngayon, biruin nyo, parang kahapon lang ay hindi na ako makagalaw pero ngayon, daig ko pa si Santa Claus sa sigla ko. Ho ho ho! Merry Christmas! Si Papa talaga. Yung suwero mo, baka matanggal. Oo, mahal. Nakakabit pa naman. Maupo ka na at puro kakalokohan. Sandali lang mahal. Nagpapakitang gilas pa ako. Mamaya nga ay mamimigay ako ng regalo dyan sa labas. Naku, kung alam mo naman ay may pera. Marami tayo niyan. Go lang, Papa! Mahal, gising na. Iinom ka pa ng gamot. Tristan, kalabutin mo nga ang papa mo. Tulog mantika na naman. Paano ba naman inubos ang lakas kahapon? Akala mo'y walang dinaramdam. Kinugulat pa ang mga nurse na nagdaraan sa ward. Parang timang. Pa, gising na. Oras na para sa gamot. Pa! Anton! Gumising ka nga! Huwag ka nga magbiro ng ganyan! Anton! Nars! Nars! Yung asawa ko! Hindi gumigising! Nars! Pa! Ano ba? Gumising ka pa! Tulong mo! Nurse! Yung papa ko! Hindi na ba humihinga ang asawa ko? Papa! Nars! Papa! Excuse me lang po. Sa tabi lang po muna kayo. Papa! Anton! Huwag mo naman kaming iwan ng Diyos ko, ganito, Lord. Anton! Papa! Dear love, terminal lucidity o the surge. Yan ang dahilan kaya gano'n na lang kabilis ang pangyayari. Nahuling bugso na pala yun ng sigla at lakas ni Papa bago tuluyang bumigay ang katawan niya. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala na yun na pala ang huling Pasko namin makakasama si Papa. Huling pagkakataon na mayayakap at makikita ko ang mga ngiti at halakak niya. Ito na pala ang huling hatid ng Pasko sa amin. Masakit mawala ng ama. Pero sa kabila ng kanyang pamamaalam, mananatili namang nakatatak
ang alaala niya sa bawat sulok ng aming tahanan.